So ngayon guys, may good news tayo. Nakuha ko na yung Google AdSense pin ko. Ito siya, ito. Medyo matagal talaga siyang dumating. Actually, hindi siya dumating sa bahay. Lumagpas na siya ng 4 weeks. Di ba sabi kasi dun sa email, 2 to 4 weeks makukuha na natin yung Google AdSense pin na sinend ni Google AdSense. Bali, lumagpas na nga siya doon. Yung ginawa ko, nag-request pa nga ako ng SAPA. Kasi sabi, pag di pa rin dumarating ng 4 weeks na, pwede ko request ulit. Pero nung nag-request na ako, pumunta ulit ako doon sa post office. Bali, unang punta ko nga doon, wala pa rin. Pangalawang punta ko, after few days, wala pa din. Tapos pangatlong punta ko, nagpalipas ako ng 1 week. Yun, nandun na, nakuha ko na. Itong Google AdSense pin ko, nakuha ko na siya. So guys, ito mahalaga to guys, kasi ang laman nito, yun nga, pin yung laman nito. I-verify mo yung account mo doon sa sa YouTube. Na sa'yo talaga yun. Tapos, kumbaga doon din malalaman ni Google na sa'yo talaga yung YouTube channel. At bine-verify din doon na address mo talaga yun. Yung pinagdalahan ng pin na to. So guys, yun, konting patience lang kasi medyo matagal talaga yung pagdating niyan. Kung di man dumating, sadyain nyo na sa post office na nakakasakop sa lugar nyo. Para yun, ma-verify na rin yung address nyo. At ngayong dumating na siya guys, certified na tayo, kumbaga certified YouTuber na tayo, content creator, at saka yun, pwede na tayong sumahod dahil dito. Dito kasi bine-verify yung address mo. Na ibig sabihin, totoo kang tao, hindi ka robot. Ibig sabihin, ikaw yung totoong gumawa ng YouTube channel mo. So guys, yun, simula na to. Thank you guys sa inyo. Salamat. So, ito guys, nandito tayo sa Jollibee. Celebrate tayo. Nakuha ko na yung Google AdSense pin ko. Ito siya. Treat ko lang yung sarili ko. Para sa mga puyat. Pag i-edit ng video. So, ito na guys. Simula na siguro to. Ito na siya guys, oh. Ito na. Yan, kakagaling ko lang dun sa sa post office. Kailang balik din ako dun. Nakuha ko rin sa wakas. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if